So guys, ito na po yung ating mga ingredients for Bicol Express. So ang una is ating sibuyas at saka bawang. Isang piraso lang po. Then yung pork kasim. So binili namin is kalahating kilo. Pinaslice or pinakat na po namin siya into Bicol Express cut. So alam na yun ang mga tendera natin. And then isang pirasong gata. So ito yung first balot, is yung unang piga. And then yung pangalawang piga. And then yung mantika natin. And then yung patis or fish sauce. So either asin or fish sauce, okay? And then MSG. So optional yung MSG. Pwede ring other seasonings like magic syrup or marami pang ibang option. And then yung ating pamintang pino, or we can choose pamintang durog din po. And then yung string beans, sitaw or balatong sa Cebu. And then yung ating sili. So kayo na pong bahala kung ilang piraso ang siling gusto niyo, kung gaano kaanghang. So kung walang sili, hindi natin matatawag na Bicol Express ang ating ulam. So ayun lang po ang ating ingredients. Okay, so set aside na natin ang ating sibuyas at saka bawang. And then, yung last na hihiwain natin is yung ating sili. So, ulitin ko po, depende sa inyo kung gaano ka dami yung gusto nyo gamitin sili. Depende sa level ng spice na gusto nyo. So, ako, 3 piraso lang kasi pati na naman yung karne natin. Ayan na po. So, na-prepare na natin ang ating mga panghalo. Ayan. So, sisimulan na natin yung ating pagluluto.